Hello mga kabigil, welcome back po ulit sa channel natin. Sincerely Richard, syempre sa pagkakataong ito ay magmumukbang po tayo ng braised beef humba with fried boiled egg and corn. So ito pa maraming kanin, may sauce, ito pa ating inumin. Bago tayo magsimula, pray po muna tayo. Ama, maraming salamat po sa pagkain pinaglob niyo po ngayong araw na ito at maraming salamat po sa buong araw na kaligtasan. Ganyan din po mga viewers po namin. Mga po lagi po kaming meron mga kain sa araw-araw at magligtas po. Maraming salamat po, Ama. Ito sa danahin ko sa inyo. Pagpamanak sa Kristo namin kapagligtas. Amen. So yun, hugasan po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Kain po. Pagdambot. Egg.
Sobrang lasa po, sarap. Excuse me po. Tamis.
Star anise po. Excuse me. Grabe sarap. Last bite po. Tumulo na po sa spicy po. Excuse me po.